one from Cluster 1.
matibang at matutunghan, walang batid na kasiyahan. Umindak, sumayaw, umiyaw sa kagalakan, kaya tayo na makiisa sa Punlad Festival. Once again,
Once again, now.
Punlad Festival!
It's 11:49 a.m. Our Punlad Queen on their 1-minute showdown. Noong unang panahon ay may isang kasaysayan. Wala po sa gitna, pasuyo. Yun nasa gilid. Bakit nagkaroon ng isang bayan na kung tuwagin ay Talisay? Sa pagdaan ng panahon, Talisay ay Hoy, nakilala. bawal po dyan. Bawal dyan. Na pinagkukunan ng pula dito sa ating bansa. Dahil sa angking kasipagan ng Talisenyong maaasahan, kaya't ang pagpunlad ay tunay na nakakamtan. Ang Punlad Festival ating nang ipagdiwang mula sa panahon tunghayan walang Okay, so that is our 1-minute showdown. Okay, so everybody, move backward tayo. Ang linaw ng instructions kanina. Okay. Okay! Talisenyos, magingay ang supporter ng Punlad Queen from Cluster 1. How about Punlad Queen from Cluster 2? Punlad Queen from Cluster 3. Kalma lang ha, walang tatakbo dito sa unahan. Okay? Cluster 4, Punlad Queen. Nasaan ang supporters di Cluster 5, Punlad Queen? How about Punlad Queen from Cluster 6?